Good evening, everyone. I just want to thank each and every one of you for coming to my Lola's last week. Thank you so much for being here and owning here today. I'd like to take a moment to share with you all the beautiful journey I had with my Lola. I grew up with my Lola, and from a young age, she taught us the difference between right and wrong. She never hesitated to give advice and teach us good manners and valuable life lessons. My Lola raised us with so much love, care, and attention. Every day spent with her was filled with joy and a sense of security, because she always knew that everything would be okay as long as she was there. Lola was the kind of person who never discriminated, who never hesitated to give, whether she had money or not. Her love was not dependent on the situation, but came from a heart full of kindness and generosity. One of the things I always remember about Lola is how caring she was and how much love she gave us to our family. She was always there for us, ready to spend her time and energy to help, even with the small things, whether it was cooking a meal for us or helping with simple chores. She showed her care in everything she did. She never picked and who to help. Her heart was always open to anyone in need, especially her family. Lola's love wasn't just in what she said, but in everything she did. She made us feel like we were the most important people in her life, and there was nothing too big or too small that she wouldn't do for us. Her love and care formed the foundation of who we are, and that will stay with us for the rest of our lives. The lessons she taught us along the memories of her love and kindness will continue to guide us in the years to come. Lola's love is truly special and it will give us the strength to move forward even though she's no longer with us. Her kind heart and lessons she left behind will always stay with us, guiding us every step of the way. To my Lola, my best friend, hindi sapat ang salitang salamat upang masuklayan ang lahat ng kabutigang pinakita mo sa amin. Super grateful ako na ikaw naging Lola ko. Di mo ko iniwan sa mga panahong ako'y walang wala at laging nandyan kayo upang magsaya sa mga tagumpay ko. Maraming salamat sa walang suporta sa lahat ng nais ko at sa mga pangarap ko. Maraming salamat din sa lahat ng araw na itinuro mo sa akin mula pagkabata. Mga araw na alam kong magagamit ko pang habang buhay. Lola, hindi kita makakalimutan, hindi ako magtatampo dahil hindi mo na ako nahintay. Pagkas nais ko pa rin magpasalamat sa bawat laban na ipinakita mo sa buhay mo hanggang sa iyong muling hininga. Lola, sobrang proud ako sa iyo dahil natapos mo lang ang iyong mission sa mundong ito. Kampante ako ang masaya ka sa piling ng Diyos. Lola, mahal na mahal kita hanggang sa muli. Hi Lola, hi everyone, good evening po. Hindi ko alam na sa dami ng pagkakataon na pwede ako magsalita sa madaming tao. Basta ngayong pagkakataon pa talaga. Ngayong wala ka na, hindi ka na namin nakikita. Lola, hindi ko alam kung paano sasanayin ang sarili ko na wala ka na. Na imposible lang kitang mayakap. Wala nang attend sa mga recognitions ko. Wala nang gigising sa akin sa araw-araw at sasabihin kumain ka na. Wala nang magpapaalala sa mga bagay na hindi ko dapat makalimutan. Wala na ako susunduin sa bingkuhan. Lola, I don't know how to cope with this. I don't know how can I be alright after this. Knowing that I won't be able to see you again. I won't be able to eat with you. Hindi ko alam na sa ganitong paraan mo pa ako sasanayin maging independent. Hindi ko alam na sa ganitong paraan mo ko iiwan. Lola, una sa lahat, sorry ko na paramdam ko. Nag-iisa ka kahit kasama mo naman ako. Sorry kasi mas mahaba pa yung oras ko sa school kaysa sa kasama kita, Lola. Lola, sorry kasi hindi ko nasusunod yung mga bagay na gusto mo para sa akin. Sa mga araw na minulugos ka at hindi ko nasusunod ito, Lola, sorry. Thank you, Lola, kasi inalagaan mo ako. Pinaramdam mo sa akin at pinahal mo ako kahit sa mga huling sandali mo. Ako yung inaalala mo dito sa bahay. Pinalaki mo ako, ipinagmalaki mo ako. Maliit man o malaki pang achievements ko yan. Thank you, Lola, kasi nandiyan ka palagi para sa akin.
lumisan ka na ba talaga? Kasi ang alam ko, nandito ka lang sa tabi ko, sa tabi namin. Magkasama lang tayo. Bakit kayo nandyan ka na? Bakit kayo nag-iisa na ako? Paano ako gigising sa araw-araw kung alam kong wala ka na? Sa Pasko, sa bagong taon, sa birthday ko. Hindi ako sanay, Lola. Hindi ko po kaya. Lola, sana pala nung pinuntahan kita sa ICU, sinabi ko na yung lahat. Hindi ko na sinayang ang pagkakataon na masabi ko lahat. Yung mga gusto kong sabihin. Yung naririnig mo sa anak ko. Kaso hindi eh. Hindi ko po kasi kayang makita kung ganun yung state mo. Parang hirap na hirap ka na. Hirap na. Sana ipapakita ko pa sana sa yung grades ko. Mataas siya. Sana proud ka sa akin. Pero bakit pagbalik ko na nauli mo na yung buhay na hiniram mo? Ang dami kong sana, sayang, regrets, paano at bakit? Paglisan mo, kasabay dito isang malaking pagbago ng bahay at ng buhay namin, Lola. Lola, mahal na mahal po kita. Wala masaya ka din, kasama mo na si Lord. Magaling na yung sakit mo, Lola. Lola, promise, magtatapos po ako. I'm gonna be a doctor. I'm gonna make you proud. Sa lahat ng laban ko, ikaw ang magiging kasama ko, Lola. Namiss na po kita. Ilang araw na kitang hindi nakikita. And I feel so incomplete. Mahal po kita. Isang pinagpaanong gabi po sa ating lahat. Minsan, hindi ko iniisip na gumakaksidente ang aking talako. Sa ganitong pagkakataon. Alam ko kung yung nanay ko, proud sa akin siya. Proud siya sa akin lahat. Sa bawat may kahit. Pero mas proud ako sa iyo. Proud ako sa nanay ko dahil sa laki ng gampanin ng misyon na binigay sa kanya ng Panginoon. Proud ako malaman na na-accomplish na yun. Hindi lang dahil naging mabuti siyang asawa, naging mabuti siyang ina, naging mabuti siyang lola. Sa bawat oras na hindi niya kami kasama, naging mabuti siyang kaibigan, kapitbahay, kakilala. Kaya, sa pagkawala mo, ang hirap. Kasi, ikaw yung super mom namin, ikaw yung super ate, super lola. The best ka eh. Ganun pa man, salamat po sa lahat, salamat sa pagpapahatid, pagpaparamdam ng pagmamahal at suporta. Ngayon sabi ko nga, naiintindihan ko na kung bakit ayaw ni Mama iwan ng bahay niya. Hindi siya masaya. Kahit na meron siyang pagkakataon sana natitira sa bahay na mas maayos. Pinili niya pa rin mag-stay dito.
para tumulong pero hindi yun naging dahilan para hindi niya tulungan ng mga tao na malapit sa kanya. Kaya ano po, sapat na yung panahon sa lupa. Ngayon, naniniwala ako na panahon mo naman para makasama yung Panginoon natin, yung Creator natin sa ere. Siguro, si Ate Gwen, hindi namin siya mapakabayaan na. Kaya magpahinga ka, maging masaya ka na kasi hindi namin nahayaan ng isa't isa. Sabi nga ni Papa, hindi kami perfecto. Pero iba-iba rin namin. Kahit anong mangyari, nandiyan kami sa likod ng bawat isa. Kaya si Ate Gwen, magagawin namin lahat. Para kahit saan gawan ngayon, hindi ka na mag-aalala sa kanya. Salamat sa lahat. Salamat sa pagpapalaki mo sa amin ng may pagpapakumbabang loob. Salamat sa unconditional love mo, hindi lang sa amin, gano'n din sa ibang tao. Kung ninalarawan ka ng unconditional love na tinatawag, larawan ng pagpapatawad. Kahit kailan mas pinipili mo magpatawad kaysa magtalino sa mga mo. Napakabuti mo, napakalaki ng puso mo. Kaya proud akong anak mo nga. Proud akong tawagin yung anak mo kabaibigan. At kung may one word na mag-display sa nanay ko, yun yung selfless. Selfless in a way na hindi naiintindihin yung sarili na mas iintindihin niya iba. Mas iintindihin niya kami, mas iintindihin niya ibang tao. You will be missed, ma. Hindi lang kami makakinig sa'yo. Sabi nga nila, kung may award sa'yo, yun yung Mrs. Congeniality. Kasi ikaw yung taong hindi na mag-iintay para makinig ka. Ikaw na yung mag-reach out sa kanila. Kaya, alam ko, hindi sapat ang salamat lalo na sa Panginoon. Kasi binigyan kami ng mabuting tingin na habang nagbubuhay natin kami, isikapin namin na maging mabuting tao yung nakakwa namin gaya ng ginawa. Yun lamang po, salamat po sa pagmamahal, salamat po sa suporta. Malaking bagay din ito sa aming pamilya, lalo sa pagkakanak ko. I love you, ma'am. Magkikita pa tayo, magpapakabait ako, hindi mabuting tao ko para mag-reunite tayo sa heaven. I-look forward to yun. Thank you.